So what's up mga what's welcome back again sa tuang vlog. So for today's video guys, karon dito nakabalik og video na po tungod sa nabisita kay nagsugod na ato ang online class ni Noo Kabanha. Karon di ay nga video is naatay na bagong release ang Blackpink nga ilang bagong single which is entitled Ice Cream Youths. So karon natin makauban nga duha ka mga gwapa, mga hamis ug mga way pakay nga mga tao no. But before ta mo proceed sa atong main content yung ani nga video, don't forget to like, subscribe and hit your notification bell para ma-update mo sa akong mga latest content nga ako i-upload diri sa akong YouTube channel. So walay paglangay ato asa pagkatawgon sa pangalan nga Bimbim. Ato ang ibalik ang pangalan nga Bimbim diri sa atong video ug atong pinakabag-o nga bisita diri na side si Juana. So ato sila pagkatawgon palakpakan sa ato sila. So karon nga video mga guys is natin tan-awon. Parang di mo kita sa kuano. Yes. Wala pa. Blackpink ka kuan. So ako kita na ko pero kini ako ang kuan karon nag-scripted na niya akong reaction mo. Wala nang tinalo ko ani kay sila kay wa pa man sila ka kita sila na ako i-priority og wala ni pakita ning video. So walay paglagay mag-start na ta no. Mag-start na mga yots. Hey, nakaroon pa na open ato ang screen recorder. So excited na ba mo dai? Yes. Hindi pa Excited na po. ipagawas yun sa inyo yung makita sa video ha. Wapo. Ay, na din. Dapat i-critic nyo kung pangit ba na. Diba si maparihatan ni kang kuan buknoy glamour naman. Napapay. Kuan na ba kayo na si Bok na yun? Muna na siya. Like it. Ay, ako man si Lisa. Ako lang kuan sila kay cute kay si kuan si Selena Gomez. Selena Gomez. Dili siya pareha sa atong nakita guys sa kanin sa Hollywood nga kanang halos magpanti-panti na siya para sa atong sa iyang kanta nila kato ganing. Oh, dili ko. Kung may tumoy-tumoy ang bra. Sige padayon ta. Iba pa niya. Galing. Jenny! Dali, halos English na. Ako na pa sila is 95% English, 5% lang ang Korean. Pagwapa ni Rose. Cute yung kailang kuan ay. Pero ilang set up, ilang color nga sa ilang motifs, ilang color. Ang creamy lagi kayo. Kanang delicious din siya tanaw ba? Hindi to kasi kaya mo set up gani kay dili sila gasalig sa green screen. Ila jud kay set up jud nga kana ganing kuan jud kang gasto jud sila ba. Dili pa sa Pilipinas sa kanang suga-suga lang. Pero ako'y na-drop. Laban sa rin siya rin dala ko tayo. Mabit. Kasi no. Ngayon si Lisa sa green. Na buhok. Wait, yung kasi si kuan ay Selena. Ilang filter ka ng murag. Kanang Ayag. ayag. Gabangan ko ito ni Rose. Matulog lang si Kono. Feeling like a villain, yeah, rah, rah, rah. Listen, bitch, you the type of the winner, laugh, rah, no more follow, none Cute of si them Jisoo. wanna damage you, see the Hindi na tayo made for it. I know them some more for autumn, keep it moving like my Lisa, please fly away, you'll be some more. Actually, kana ilang mga iring-iring, kanang ilang gunit ng iring, is lahat yun ng iring. Abi na ko ice cream. Gi mo jud kana ilang stuff toy gani. Yung part silang prop, ilang mga iring. Hindi po ka na movement sa camera oy. Hard kayo eh.
vacation sa nag-shoot sila. Si Selena kaya nasa US. Hindi sila kaya na lang sa Korea. Ay, Ano to? Hindi siya. hindi siya. Nakabiting ilang ko ano. Ilang music video. Gani, Kasi yung maingon, pindot. pindot, bitin. Bitin. Kita itiwas. Bitin good siya. Kanang sawa. Kita itiwas. Ganahan kiko sila mga sinina. Cute kayo. Ilang color. Sabo. O, din pwede kayo ng editor ka na. Isa dyan nila ba ang kanang si Selena o si Kuan? Nara sila sa isa kong Isa, lugar nag-shoot. So, dyan tama tong video no. Unta na-enjoy niyo to ang reaction diri nga. Bahalag mo buoran ni siya. Milabot. Diba si makarehami kang buknoy mo. So, dyan tama nung ta. Ayaw mo kalimot og like, share, subscribe og hit ang notification bell para ma-update mo sa akong mga latest content kang i-upload diri sa akong YouTube channel. So, dyan taman. Bye-bye. Ice cream. Ice cream. Ice cream chillin'.